Okay. Tapos nakita nyo, ayaw mandar. Yo, what's up mga pengo, and welcome to another episode. Nandito tayo sa Metrobank Antipolo. Nag-withdraw lang tayo pagbayad ng mampagawa ng R3 kasi hard starting to. Right, let's go. Thank you. Yo, what's up mga pahingo. Mga tayo mauli dito. Mangingay natin. On today episode ay paminto tayo, diba? At kahapon nag-restock tayo ng Maruti. Ano nang nangyayari dito? Nag-restock tayo ng Maruti. Tapos ngayon ay ang ni-restock nating Maruti ay for 4050 for R15 version 3, MT-15 XSR 155, and 1448 for Sniper 155, and pwede rin sa TFX and TFX and R15 version 2. Tapos meron din tayong 1549 para sa mga malapit sa stock lover, no? Punta tayo kay Revs Project para ipagawa itong motor natin. Hard starting. Oh yeah, napaka hard starting ng motor na ito mga pahinga. Kasi nabili natin, tas may ginawa lang ako, kinumpleto ko lang yung ating tornilyo. Ayun na, may umusok. Oh, no! Tapos nag hard starting na. Pero ang pinakang issue nito ay yung error 46. Pag error 46 hanggang matakot ka na. Minsan rectifier, minsan battery lang. Kung minalas-malas ka, stator na. Ang hirap sumikip dito sa sa kanan. Yun lang. Puputang na may dumidiretso.
Umusok, tapos hard starting. Nag-start naman dati, kaso lang minsan ayaw talaga, tinutulak. Halimbawa mainit yung makina, pinatay mo, tapos sa pag-start mo ulit, ang hirap nang mag-start. Ganoon kahirap ang mag R3, magastos. Bueno, alright. Di ba tayo tapos magsalita, no? Nandito kagad tayo kay Kinadok. Nag-U-turn na tayo. Tapos kakanan tayo dito. Hirap magpaliko dito eh. Tapos yun, pag kinakargaan ko yung battery nito, okay naman. May nakausap naman tayo na talagang ganito yung problema ng R3. At sa mga Facebook, ganun din yung problema. Bali dito ako dumadaan, punta ka na Reworks Project. Di na ako sumasabit ng junction. Dito na yung shortcut sa may Shell, malapit sa STI College ng Cainta. At 9 na. Late na ako. Ayo. Hirap pa rin start. Ano yung problema na ito? Hirap i-start. Tingin. Anyo tabi ka? Oo. Ay puta, alam ko na yan. No! Ano? God, please, no! Yun, alright mga pengo. Yan yung part na nakalagay yung starter motor. Bali tinanggal namin and lagay ko sa screen yung nangyari. Bali nasunog, pero sa video sasabihin ko starter. Yun ang kadalasan nagiging problema. Swerte mga pengo kung carbon brace nasira, ano lang, dinis lang, then game na ulit. Pero pag sunog, dalawa yung option mo, bumili ng bago worth 6,000 and magpa-rewind ng starter motor. Mga ano lang, mga 2,000 plus ang magagastos. Mas makakatipid ka. At testingin natin kung tatagal. Yun, alright mga pengo. Nasa Reworks Project tayo, alas 5 na ng hapon. Rumating tayo dito ng alas 9. At dahil may inantay yung pesa, ay inabot tayo ng hapon dito kay Reworks Project. And ito si Doc Ryan Sikat, si Ma'am Mika Sikat. Siya yung nag-schedule sa akin dito sa pagpapagawa ng ating motor na R3 na hard starting. Kaya ngayon tignan natin kung hard starting pa. Alright, check natin, no? 1, 2, 3, go. One click.
mabilis na yung ano, pag start. Yan. Shoutout, thank you. Pag-uwi. Okay, thank you. Tara. Yan, alright mga pingo. So pauwi na tayo. Dito tayo dadaan. Alright mga pingo, okay na yung motor natin. Mamaya doon sa Tigre, testing natin. And tingnan natin kung anong masasabi natin doon. Lugar na yan. Ayun ako. Ito, titigil tayo sa taas. Sa taas. Ito. Yup, yan. Tingnan natin ano. Ayos. Yan o. Ito. Alright mga pingo, pinatay ko muna. Then testing natin kung under. Ito yung pag-testing ko. Alright. Lakas oh. Tingnan mo. Alright. Lakas ng motor. Lakas ng ikot ng motor. Panalo yung pinagawa ko. Starter carbon brush. Tingnan. Ang lupit. Sabay. Yan o. Alright mga pingo. Start ulit natin. Testing natin. Alright. Buo na siya. So sa issue ng R3, ito yung solusyon. Para ang dilim. Para may share ko sa inyo. Ito yung nangyari sa akin. Palaging delay yung pag-start. Hirap pa ikutin yung mga gears. Ang hirap niyang mag-on, sparking the engine. Kinakabahan ako sa ride ko pag tumitigil ako kasi minsan ayaw mag-start, minsan hard starting, then laging umaamoy yung starter motor na parang nasusunog. Ayun ang yung nangyayari dito. Kaya pinatingin ko kay Reus Project. Siyempre expert siya sa R15, R3 na motor. Kaya doon ko pinapatingin, hindi sa kasa. So ngayon, as of now, ang ganda ng response. One click. Saka random ko yung pag-ikot ng ng motor niya ay napakalakas. Hindi siya kinakapos. Tulad dati, di ba? Tulad dati nag-check engine pa. Parang nalulubat yung battery ko kapag pinapa-start nung hindi ko pa pinapagalaw. Pero ngayon
Okay na siya, goods sa goods, and sulit sa paghihintay. Meanwhile, Oh, pwede. Pangarap ko kasi yan. Alam mo ba yung motor na to? Opo. Ano? R3. R3, ayun. Sige. Yan. Thank you. Ha? 300. Yan pa isa yan. Ito. Okay. Yun. Tumatalon pa. Tama na. Yan. Yan. Pwede pa isa marunong magmotor. Sige. Shoutout kay Lip tsaka sa akin. Yan. Ano daw kuya? Sige. Sige. Sige, salamat. Thank you. Public reaction. Pa sa mga high school may public reaction tayo dito. Yun lang, ubos ang gas natin. Pero maggagas tayo ng sa sunod na ride. Bomba daw, bomba. Ay, sa baba, ayun no. Ay, doon yung mga motovlog. Pero nakaka-inspired no, na R3 lang ano, merong nagpapabomba. Pero kilala na yung motor no, yung bata no. Yan, kwento ko sa inyo no. Ay, may mga ilaw na dito oh. Yung nangyari dito sa ating motor, hard starting. Kabibili ko lang to ng January 22. Tapos mga 2 weeks ginamit ko no, mga 2 beses sa Marilaki. And nararamdaman ko na mahina na yung ikot ng motor. Kaya ano kaya sabi ko hindi naman siya normal na ganito yung motor na napakahirap ang starting. Kasi yung motor na ganito ay issue talaga nito ay yung starter motor, rectifier at stator. Yung charging system nito napakahina, hindi sapat sa laki ng makina. Una, nagdi-DIY ako. Titignan ko yung battery. Tinignan ko yung battery.
Tignan ko lahat. Saka bumili rin ng bago. Wala, ganun pa rin. Ang palit ng battery, ganun pa rin. Naisipan ko na dali na kay Doc Ryan Sikat. Ang alam ko, may ano din siya, no? Meron din siyang R3, saka R3 enthusiast din si Doc Ryan Sikat. Reworks project, yung gabi na nga. Kaya sabi ko, kayang-kaya ni Doc Ryan to. Sisiw na sisiw. At hindi nga nagkamali. Good na good ang starting, one click. Saka random ko, ang lakas ng motor, ang lakas ng ikot. Hindi mo na kailangan ng sobrang lakas ng battery. Basta nagre-read siya ng 12.5 volts. Kaya-kaya niya i-drive yung starter motor. Minsan kasi nakukuha sa carbon brush. Doon, bali magsisimula tayo sa mura kaysa sa palit bago, diba? So, gumagawa ng paraan kasi hindi man tayo sobrang yaman. May pera lang na pambili. Yan, inabot kami ng hapon kasi may inantay kaming pesa. So yung pesa, so kay Doc Ryan Sikat nyo na malalaman yun. At least another knowledge na naman to. At ngayon mga pingo, nakita nyo naman kanina na one solve la, one click na, and hindi na ako kinakabahan kahit malayo yung pupuntahan ko. Ay ano ko, kampante na walang sira motor ko. So ngayon 100% yung condition ng motor natin. So kung magpapagawa kay Doc Ryan Sikat ay kailangan nyo magpa-schedule. Hindi siya tumatanggap ng walang schedule, maliban na lang kung change oil lang. Yan, pwede pag change oil. Pero kapag maraming gagawin, medyo mahirap kasi limited yung mekaniko. Kailangan nyo magpa-schedule talaga. Walang ways para matuntun nyo yung shop ni Doc Ryan Sikat. May tuber pa. Ang dami pa ang gas. Alright mga pinyo, magkasamali sa another episode. Hindi naman kompleto yung ating vlog ngayon. So next episode siguro gawin natin ng paraan para maging kompleto. Alright mga pinyo, magkasamali sa another episode. Stay safe and ride safe always. Bye bye.